Nakakaloka. Pupunta kami sa inyo, Zarina, at ito ay panoorin mo na lang. Vlogger yarn. Zarina, pagod na ako agad. Ano ba to? Kinakabahan na kami. Condo rain. Ayaw mo kasi kami labasin, Mi. Ni hi vlog. Hala! Ay, yun lang. Magkukontrate tayo. Lahat tayo mag-ano. Oh my So God. guys, nandito na kami sa condo ng kaibigan namin. And yung reason kung bakit namin siya pinuntahan kasi hindi na siya nagsisin, hindi na siya nagre-reply, hindi na rin sumasagot sa mga tawag. So, Ito ba yun, Vito? dito daw. Ang bilis. International dog. Kinakabahan na ako. Realistic na. Ganda nga eh, may ayala pa nga eh. Gusto ko rin magandang magbenta ng ganun. Hello mo! Sinabi ko nga sa inyo kung pang-inan niyo talaga hayop ko. Hello! Ito bang mama ko na din? Mama. Ay! Mama. For the hello. Hi! Kapag ka na nag-record. Hi Barbie! Mga ka-date ko. Ay, ganun pala dapat. Yan, totoo nang may ka-date ako. At least if you invest your money in a condominium, mas safer ka. So efficiency features, maximize natural lighting, and maximize security.
Yes, guys, January. Ano ngayon, January? Usog ka, usog. Ang yabang mo naman. So, belated happy birthday, Charis. Kung mamamanood mo to, belated happy birthday. So, today is January 13, Friday the 13th pala ngayon. Tapos, wait lang, mag-iito pala ako. Wala akong intro. Another set, it's your girl, JC, and welcome back to my InShot channel. So, for today's video, ngayon na lang tayo mag-unboxing. Wala ata akong in-unbox noong December, I think. Kasi, ang regalo po nila sa amin ng Christmas and New Year is, syempre, pera. So, i-unbox ko, diba? Ano i-unbox ko sa inyo? So, dito na lang natin i-haul yung ibang binigay nila and such. So, yung una sa lahat, itong phone na gamit ko for today. Sobrang kinikilig pa din ako. Salamat po, Mama Joy. Maraming pong salamat sa inyo. Hindi. Ayan, yun yung phone na gamit ko ngayon. Huwag na natin i-brag kung anong phone yun, basta magamit ng phone. At medyo okay na akong mag-edit at saka medyo okay na rin yung uploading. Yes. And eto, galing to sa binigay ni Miss Indy. Thank you so much. Ito yung Appa Flask Christmas gift niya. Tapos eto yung mga iba. Ito yung ibang pinaggamitan ko ng mga natanggap ko ng Christmas at New Year. So, actually, hindi pa to lahat. Pero like, syempre, simple things lang. I mean, basta yung mga hindi pa lahat. Pero ito yun. Isa to. Ganon. So anyway, ito muna kasi nabuksan ko na to. Ito yung unang-unang dumating. And it is a sando. Yung sando, tapos yung medyo crop top, tapos yung Christmas tree. Yun. Ganon. Makakamiss yung ganito. Tapos ito, actually, ito lang to eh. Hindi po ako nakapasok ng supermarket. And it is an underwear. At alam mo na may pakita ko pamila. Like, I would spread this stuff. So, yeah. Tapos ito. Next, we have here this one. Ito ay case. Pero, hindi case ng cellphone. Ito ay case ng earbuds. Ito siya. This one. Here this one, pero meron siyang sabit-sabit pa and everything. Ayan. Next is we have another one. I think two. Earrings. Okay. Pero I think earrings. This one is an earring. Feeling ko super ganda nito. Ganito lang siya, oh. Ayan. Buksan natin for you guys. Isuot na rin natin para happiness. Ito siya, oh, like butterfly. Yeah, look at that, girl. Look at the bitch. Kasi ito, nasira na siya. Like, nag-loose na yung lock niya. Yan, nag-loose na yung lock niya. So, I would buy something na hindi malulose yung lock niya. Yung walang lock. Pero like, nakasabit na ganyan. Ito yung below. I mean, like, yung butas ng tenga ko ito. Alay naman siya. Ba't ayaw mo siya? Ayaw mo siya. And then, ayan, ganun siya, guys. Ah, di ba, ang ganda? Oh my God, ang ganda. Oh my God, ang ganda. Oh my God. Ayan, di ba? Sa kabila, ayun.
isa pa, wait lang. Tapos next is we have here this one. This one. Syempre, ito ay phone case na kung ano ang gamit ko ngayon. Feel ko, pag pinakita ko, ma-identify nyo kung ano yung gamit ko. But I think, hindi masyado, pero this one, it's so cute, right? So cute. Tapos, meron siyang kasamang cup socket. Wait lang. Ito yung kasamang yung cup socket. Wow! Pero I think hindi ko siya ilalagay. Hala, ang saya. Oh my god. Look, girl, look. Look. Oh my god, ang saya mo. Wait lang. Ito pa, may isa pa. May isa pa. Actually, marami akong naka-add to cart na phone cases, but hindi ko binili lahat. Kasi girl, natuto na ako. Pag bumili ako ng mga ilang beses, hindi na ako magtitigil. Pero baka bumili ulit ako kasi girl, ito maganda rin talo. Oh my god, girl. Kaso parang hindi kakasya. Wait lang. Oh my god, hindi siya kasya. Hindi kasya to. Pero ito kasya to. Ito hindi siya kasya. So, ang swerte naman ng pagbibigyan ko na to. Kasi may kilala ako na parang medyo same kami hindi pala kami same, pero same na ganon ng unit, and then same ng brand pero ibang unit, mas maliit kasi ito. So ano yung order ko? Pero maganda kasi ang ganda niya, diba? Diba? Kasi hindi kasi talaga kasi maliit kasi parang binuksan, parang nagtaka ako ng size. Okay lang, at least hindi masasayang to kasi may pagbibigyan naman ako. So, makikita niya na lang to kung naibigay ko na to. Makikita niya na lang yung video kung naibigay ko na. So, hi guys. So, may humabol. Akala ko hindi na matutuloy, hindi na direct. But here it is. Oops! Ito bralette. Ulit. Kasi, wala lang, gusto ko na ng bralets. Wait, ito na lang yung suot ko. Ganon. Tapos, sa baba, naka-shorts lang ako. Tapos, ganito. Ganon. Ganon tayo eh. Nagiging sabadara na tayo pag habang tumatas. Tara. Ayun lang. Ayun lang. That's it for today's video. And do not forget to... Kasi wala akong... Hindi ko alam kung may sense to ngayon, pero feel ko naman meron. Ito ay isa sa rason kung bakit bibili ulit ako ng cases. So, see you on another haul. Kasi bibili ulit ako. Siguro mga February mo lang. Para may content tayo. Andang ko naman itong content ng January yes, ako. Pero nasa 2022 pa rin tayo eh. As of this moment, as of filming this. And pagpasensyahan nyo na, medyo namamaos po ako. Opo, dahil ako ay puyat kagabi at ako ay adult things. Alam nyo na yun. Sa mga adult dance, alam nyo na yun. Syempre, alam nyo talaga yun. So anyway, do not forget to spread love and share smile. Bye! See ya! Love lang. Sa una lang yun. Oy, alam mo ba? Ay, mas ganun pala yung camera ko. Mas wide. Hindi, mas closer. Ay, isip na mo. Kasi may 0.5 ka, ang Di. wala ko 0.5. Hindi ka naka-0.5 yun. Ay, no? Ay, ang layo. Eh, kasi dating to ay 16.1 ata yung last update niya. Mataas. Ay 16. Hindi, abot pa rin yung 10 sa 16. 16 Kasi din to. 16 din siya. Mas, Pero, 16 is latest. yung camera mo kasi, Pag ganun yung camera mo. Yeah. Tapos yung camera nito, pinaghiwalay na.